Yung mga ambisyosang gagala. Sandali. Hoy, ayun. Doon ka. Aray. Ayan, yung mga gala. O, ayan, tuloy. Tingnan nyo naman yung katarik na yan. Ang pinag-iakyat namin. O, asa na si Marta? Aba? Kaya pa. Ayan, kaya pa ba? Ayan, sige. Halika na. Gala pa. O, ayan. Mga sabik sa kabundukan. Ayan, ganyang katarik, o. Grabe. Sige. Yang katarik na yan, oh. Grabe ang tarik na inakyat namin. Aray ko, aray, may tinik. Shit. Oh my God. Oh, ano, kaya pa? Sige.